pagsubok na inarap at patuloy na kinakarap ng ating Pangulo. Pero dahil sa tapang at malasakit sa mga Pilipino ni Pangulong Duterte, unti-unti nating nakamit ang mga pagbabago. Mula noong 2016, marami na ang nagbago sa ating bayan. Mga pagbabagong nakikita, nararamdaman at napapakinabangan ng Pilipino. Ito ang pamana ng pagbabago. Pangako ni Pangulong Duterte, ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build projects, rehabilitasyon ng MRT at iba pang mga bagong trend. That's our testament that we have is the thrilling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA, Central Luzon Ring Expressway, Cebu Cordova Link Expressway, at mga bagong expressway at highway, bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects. May 29,000 kilometro na kalsada, may 400 seaport projects, mga bagong tulay, rehabilitasyon ng naiya at wala ng laglag para, at may 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Sa pagpapatuloy ng ating mas pinalawak, mas malalim, mas komprehensibong laging handa docu-series. Matagal nang nagpapahirap sa ating mga kababayang OFW ang KAFALA system o yung tinatawag na modern-day slavery na iniiral sa ilang bansa sa Middle East. At upang maprotektahan ang karapatan ng migrant workers, mismong si Pangulong Duterte ang nanguna sa panawagan na buwagin ang naturang sistema. Sunod-sunod ang mga naging pagpupulong ng Pilipinas sa mga bansa sa Middle East para isulong ang mga reforma sa paggawa at ang kapakanan ng ating mga manggagawa. Ngayon, inihahandog ng Presidential Communications Operations Office, Office of the Global Media and Public Affairs, document tungkol sa mga naging resulta at tagumpay ng pamahalaan para mapayaan ang kalagayan ng ating mga kababayan. Ito po ang totoong kwento. Pilipinang natagpuan po sa loob ng freezer. Iba't ibang uri ng pang-abuso, matinding pagmamaltrato, at karumal-dumal na pagpatay. Ito ang kalimitang sinasakit ng mga OFW na biktima ng isang mapangkalipin na sistema. Kaya naman hayagang tinutugulan ni Pangulong Duterte ang KAFALA system upang maitaguyod ang karapatan at kaligtasan ng migranteng Pilipino. We called on the world to dismantle the heinous KAFALA system because the Filipino is no slave unto anyone, anywhere. Ako po si JV Arcel. Sumali kaming alamin ang mga ginagawang hakbang ng administrasyon upang wakasan ang pang-aalitin at ang labanan ang sistemang KAFALA. Maraming Pilipino ang pinipili na makipagsapalaran sa ibang bansa. Bitbit ang pag-asa ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya. Subalit taliwas ay inaasahan ang ilan sa kanila ay nauwi sa pamilya. Ito nga ang sinapit ng ginang na si Rachel, isa sa mga OFW na pinagmalupitan ng kanyang employer sa Riyadh, Saudi Arabia. Nasaktan, di pinapakain. Uminom lang kami ng tubig sa siya para lang mabuhay. Kasi wala talaga talagang pagkain. Naitres namin lahat yun. Pero ito pala ay simula pa lamang ng kanyang kalbaryo. Dahil hindi nagtagal, si Rachel ay ibinenta ng kanyang amo. Siya ay namasukan sa iba't ibang dayuhan at ang kanyang pangarap na uwi sa isang bangungot. Nung sabi ako na sir, balik mo ko sa agency ko, hindi na ako balik, binintali ako sa iba. Pagbinta sa akin ng agency sa ibang agency sir, nagtrabaho ako. Para maikot mo ito buong Riyadh sir, walang sahod-sahod yun. Pinahirapan ako ng agency ko, sinaktan pa ako. Hindi pa ako narit doon sir. Walang natin ko. Tiniis pa lang yun lahat. Tiniis pa lang yun lahat, hindi na ako pinapatayin. Tapos bininda ako sa agency sa ibang ako. Si Carissa naman, isang kasambahay, ay paulit-ulit na ginangasa ng kanyang Arabong employer. Sa takot ko, nangingi po ako sa kanya ng awa at yak po ako sa ginawa ng po sa akin. Sabi ko po sa kanya, nandito po ako sa Saudi, sa pamilya niyo para magtrabaho lang po. Ayun po, nangyari po yung pangkarit na ginawa niya sa akin. So, nagsampa po ako ng reklamo sa pulisya. Pero sa takot na mas lalong matagalan ang kanyang pagkalis ng Saudi, labag man sa kanyang kalooban, inatras ni Carissa ang kaso. Ito pong gusali na ito na tinatawag na Lotus Point Shelter Hotel dito sa Riyadh
ang nagsisilbi pong akbuhan ng ating pong mga distressed OFWs na po ay hawak ng Embahada ho ng Pilipinas dito sa Saudi. At habang hinihintay po nila yung resolusyon ng kanilang mga kaso, dito ho sa temporary shelter na ibinigay ng ating pong Embahada, sila po ay komportable at pinaparamdam po ng gobyerno na meron pong kalinga at pagmamalasakit ang ating pong Pangulo. Ang pananamantala at hindi makatarungang pagtrato sa migrant workers ay sinasabing bunga ng KAFALA system, isang tradisyonal na kalakaran sa mga bansa sa gitnang silangan. It started when the oil boom started to happen and so on in the Gulf. With these new resources, you wanted to develop the infrastructure of the country. But then there weren't enough people, workers, to be able to help with it. Someone would come and say, I need to bring in someone from abroad because we need to do this work. But this someone will be your responsibility. And that's how it started. Sa ilalim ng KAFALA, nagmimistulang pagmamayari ng mga employer ang mga migranteng manggagawa. Since he or she is responsible for that employee, he has parang absolute dominion over that person. Pati yung mobility niya, pati yung mismo pag-uwi niya kung gusto niya ng uwi. So that's when the word KAFALA started to have a negative connotation. Hindi natatapos sa pagkahuli sa mga suspect ang kaso ng pagkamatay ni Joanna de Mafelis. Taong 2018 nang magsimula ang hayagang pagtutol ni Pangulong Duterte sa KAFALA system, kasunod ng pagpatay sa OFW na si Joanna de Mafelis. When will this inhuman treatment of our Filipino workers end? I implore you, nakikiusap ako sa lahat ng mga karami. The Filipino is no slave to anyone, anywhere, and everywhere. Nanindigan ng gobyerno ng Pilipinas para mabigyan ng hustisya ang sinapit ng kawawang Pilipina. Pinatigil noon ang OFW deployment sa bansang Kuwait. I am ready to take drastic steps to help preserve Filipino life and limb. But if a ban is what is needed, then let it be so. The ban continue today. Naglunsad ng repatriation para sa migrant workers na gustong umuwi ng Pilipinas at sinimulan ang matinding kampanya para sa mas maayos at patas na pagtrato sa mga manggagawang Pilipino. I can't forget those very powerful words. Because those are the words that really triggered the movement. Those are the marching orders for the Department of Foreign Affairs, for all our diplomats to really lead the charge. Hindi nagpatinag ang pamahalaan sa mga kritiko. Bagkus, nanaig ang kagustuhan na mailigtas ang ginigipit nating mga kababayan. The KAFALA system is unjust, exploitative. That is why the Philippine government strongly calls for the complete abolition of the KAFALA system sooner rather than later. It was very bold of the president to use the keyword na KAFALA because it was never openly discussed before. And the concern was that if he said the KAFALA system, identified it outrightly, there may be a pushback. But a different thing happened. Sa pagtutulungan ng Bahrain ng Pilipinas, mabilis na naaprubahan ang Global Compact for Migration sa United Nations noong 2018. Ito ang kauna-unahang United Nations Global Agreement na tutugon sa iba't ibang pangangailangan at karapatan ng mga migrante sa buong mundo. Ang pinaka-significant doon, all Middle East countries adopted the Global Compact for Migration. So meron talaga tayong common ground. Laking bagay din ang tulong ng Bahrain. Kasi sinuportahan nila tayo. Doon sa provisions na yun. Ang Bahrain ang isa sa unang naglakas loob sa Middle East para magpatupad ng reforma sa paggawa. We fully believe in what President Duterte said, and we started it long ago to say it bluntly. His proclamation is that of a position the world has taken, but he said it in an elegant way that went echoing across the world, and we thank him for it because that's where we want to go as well. Dahil sa panawagan ni Pangulong Duterte, makasaysayan ang pagluluwag ng KAFALA system sa iba't ibang bansa sa Middle East. Una na sa Bahrain, hanggang sa pila narinig din ng Saudi Arabia ang apela ng Pangulo. Nitong Marso lamang, inilunsad ng Saudi ang kanilang Labor Reform Initiative o LRI. It's one of the most important initiatives that has been launched during a few decades. It's a total reform for the contractual relation, which limits the relation between the employer and employee based on the contract. Sa ilalim ng makabagong sistema, maaari nang lumipat ng trabaho ang isang OFW o umuwi sa Pilipinas na hindi naghihintay ng consent ng kanyang employer o amo. Kabilang din sa reforma ang pagkakaroon ng online application system para sa mga government services dahil nakadokumento na lahat online ang mga employment contract ng bawat manggagawa. From that date, more than 90,000 employees has been transferred to a new employer. Part of them, more than 4,000 Filipinos employees has been transferred to the services. The other also services is the exit visa and also wage protection system, which ensure that all employees receive their wages on time and in the full amount based on contracts. It's a big step in the right direction from absolute dominion over that person to allowing labor mobility. Ang hinihintay na lang natin talaga is yung maging all-inclusive yung application lang to include the most vulnerable sector of our workers. Dito lamang muna pinangunahan ni Special Envoy to Saudi Arabia at Presidential Assistant on Foreign Affairs Robert Eric Borge ang misyon upang isulong ang labor reforms cooperation sa Saudi Arabia. Sa mga meetings natin, in-acknowledge ang kontribusyon ng ating mga OFW sa paglago ng ekonomiya at pagganda ng sosyedad dito sa KSA. Kung kaya nararapat talaga na patuloy natin ang malagaan ating Nakipagpulong ang official delegation sa Ministry of Human Resources and Social Development, sa Foreign Affairs Ministry, sa Gulf Cooperation Council, at maging sa Human Rights Commission ng Saudi. Iisa lang ang layunin, ang isulong ang kapakanan at proteksyon ng ating mga kababayan na nakikipagsapalaran sa kanilang kakarian. Pinagtibay sa mga pagpupulong na ito ang espesyal na relasyon ng Pilipinas at ng Saudi Arabia.
Who would have thought na magkakaroon ng mga side events? And Saudi Arabia is there talking about the reforms. Sobrang grabe yung change. And of course, we should credit them because they wanted to change, to have these reforms. But it wouldn't have been possible, ako titindigan ko talaga to, kung hindi sobrang lakas ng kampanya ng Pilipinas. This is thinking outside the box. It's the Duterte way of doing things. Any change that we want will have to go through a process internal for the Kingdom of Saudi Arabia, and we're here to support that and make sure that it happens for a particular segment and until such time that this is implemented, including the vulnerable sectors. Nevertheless, by developments, positive developments, and we will always be a partner in making sure that the changes of the reform happen and are institutionalized. Bahagi ang LRI sa mga reforma para sa Vision 2030 ng Saudi Arabia upang mas mapabuti ang kondisyon ng mga migrant workers tungo sa mas maunlad nilang ekonomiya. Pero hindi rin ikinakailan ng Saudi na ang reformang ito ay bunga ng political will at panawagan ni Pangulong Duterte. We appreciate the President's speech and messages that protect and promote the protection for immigrants workers. Definitely those messages encourage us also to work in this initiative. Mula nang simulan ng LRI nitong Marso, libo-libong OFW na ang nag-avail nito. Pero hindi pa sakop nito ang ibang household workers. Kaya mismong si Pangulong Duterte ay sumulat na kay King Salman. The goal natin is not just HSWs, it should be cover all migrant workers, whether you're in the service industry or in the domestic service sector or you're a professional. Ang tao ay tao. Ang Pilipino ay Pilipino. Ikinatuwa naman ito ng mga Pinoy na tiyak na makikinabang sa reforma. Natutuwa po kasi natutuwa at saka malaking tulong po yun sa mga OFW po. Para mabigyan naman yung katarungan ng mga inaabot ng mga ano. Maraming salamat po kay President Duterte sa pagpapabuwag po ng KAFALA dahil ang mga OFW po, pag nagka-problema sa kanilang mga amo, pwede sila maghanap ng iba pang trabaho or offer na mas malaki po. Unti-unti na rin kasing nararamdaman ng mga Pilipino ang mga reforma ito, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Ang Saudi government kasi very inclusive sila. Pagdating doon sa mga vaccine, whether you are a Saudi citizen or expat, walang pila, walang pinipili. Second, kung magkasakit ka, mapunta mo, wala kang nabayaran. Binibigyan ka ng same na privileges na binibigay sa citizen. Malaking pagsubok ang kampanya kontra KAFALA, kaya sinupian ng Pangulo ang mga suporta mula sa Middle East tulad na lamang ni Osama Abdullah Al-Absi na tinaguri ang anti-trafficking hero ng Amerika. Si Al-Absi ay dating CEO ng Labor Market Regulatory Authority ng Bahrain at isa sa nagtaguyod ng proteksyon sa karapatan ng mga OFW. Ginawaran siya ng Order of Sikatuna ni Pangulong Duterte. In recognition of his significant contributions to the deepening and strengthening of the bilateral relations between the Republic of the Philippines and the Kingdom of Bahrain, have caused to be inscribed in the roster of the Order of Sikatuna the name of Osama Abdullah Al-Absi. First of all, to His Excellency, President Rodrigo Duterte, I am deeply honored to receive this award. This award comes in friendship, and it comes in recognition of the partnership that I helped forge with the Philippines under Your Excellency's guidance and Your Excellency's directives to the officials that helped me and worked with me to make a successful partnership between the two countries. Ito ang bahagi ng kalingat malasakit ng Pangulo sa mga OFW. Tungkol dito, patuloy din ang repatriation efforts at pagtugon ng Department of Foreign Affairs sa lahat ng OFW na nangangailangan ng tulong. So kasi lang natutuwa, kasi lang naramdaman yung kalinga at malasakit. Mga mahal kong kababayan sa Saudi Arabia, I am pleased to talk to all of you. I admire and appreciate your strength, your courage, and your sense of purpose. Alam ko ang pinagdadaanan ninyo. Alam ko ang inyong sakripisyo. Saludo ako sa inyo. You are our heroes. Thank you for everything that you do for our country. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat.